Francisca Alde! Nanginig ang kalamnan ko nang umalingaw-ngaw ang galit na boses ni Hector sa buong court. Nagdim ang lights at nagsimula ng magsayaw ang colored neon lights sa paligid. "We will now start the annual acquaintance ball." Malamig na sabi ng IMSE. May nakita akong gumalaw sa gitna. May nagkakayayaan na sasayawan. Kabado pa rin ako dahil sa narinig kong pagsigaw ni Hector. Pero hindi maalis sa utak ko ang pag-holding hands nila ni Kate. At ang lahat ng sinabi ni Abby sa akin. Totoo yon. Totoo yung mga sinabi niya. Na liability ako ni Hector. At madalas ganon talaga ang nangyayari. Pagpipili ka ng parehong magandang babae at pareho kang mahal, mas gugustuhin mong piliin yung asset. Hindi yung tulad kong liability. "Harvey," sabi ko sabay higit sa kamay niya. Wala akong pakialam kung medyo nagmatigas siya nung una at nagpatinood din sa akin kalaunan. Sayaw tayo," sabi ko. Dalawa lang ang gusto kong mangyari. Hindi ako makita ni Hector at di ako makita ng mga tao habang tumutulo ang luha ko. "Chiska!" tawag ni Coco. "Leave me alone, Coco." Utas ko at hinila si Harvey sa dance floor. "Chiska, bakit?" matabang na tanong ni Harvey. "Shh!" sabi ko sa kanya at humarap na ng pareho na kaming nasa dance floor. Bumuhos ang luha ko nang nakita ko siyang gulat na gulat sa ginawa ko. Nilagay ko ang magkabilang kamay ko sa balikat niya. Hindi siya kasing tangkad ni Hector, pero tama lang yung height niya para matabunan ang mukha kong basang-basa sa umaagos na luha. "Sorry, sandali lang naman," nanginginig kong sinabi. Nanginig ang balikat ko habang nakapatong ang kamay ko sa balikat niya. Hindi ko iyon mapigilan. Nanginginig din ang labi ko sa pagpipigil ko ng iyak. Baradong-barado ang lalamunan ko dahil sa namumuong bato doon. Nakita ko ang panghihinayang sa mukha ni Harvey habang pinapasadahan ako ng tingin. Malaya siyang sumayaw, kaya sumayaw na rin ako tulad niya. "You're my first dance," otas niya. Tumawa ako. "Ikaw din yung first dance ko." "Hindi, ang ibig kong sabihin, first dance talaga. Wala akong sinayo nung prom." Ngumisi ako kahit na patuloy sa pagbuhos ang luha ko. Di ako makapagsalita dahil nanginginig na naman ang labi ko sa pagbuhos ng panibagong luha. "Ang ganda mo, kahit na umiiyak ka," pabulong na sinabi ni Harvey. Marahan akong tumawa. "Siguro kaya ako pinapaiyak kasi maganda ako pag umiiyak." Umiling siya. "Kung ako lang yung magiging dahilan ng pag-iyak mo, di kita papaiyakin, lalo na sa maraming tao." Anya. "Chiska!" Nanood sa kalamnan ko ang boses ni Hector pagkatawag niya sa akin. Halatang galit at inis ang nakapaloob doon. Galit din ako kaya unti-unti kong pinunasan ng luha ko at matalim siyang tiningnan. Nakita ko na mabilis ang paghinga niya at pulang-pula ang kanyang mukha habang tinitingnan kaming dalawa ni Harvey. Ang mga tao sa paligid namin ay natigil na sa pagsasayaw. Napatingin sila sa amin kahit na nagpatuloy ang program sa harapan. Nakita ko sa likod niya si Kate, nalaglag ang panga. Si Abby na namumutla at si Coco na puno ng simpatya ang mukha. "Ano, Hector?" Matapang kong tanong. "Anong ano?" Hinigit niya ako palayo kay Harvey. "Bitawan mo nga ako." Sabay bawi ko sa kamay ko. Nagtatanong ang mga mata ni Hector nang tiningnan niya ako at si Harvey. Anong ibig sabihin nito? Nag-alab agad ang galit sa dibdib ko. "Ikaw pa? Putang ina, ikaw pa ang may gaanang magtanong sa akin ng ganito?" "Pare,
Hayaan mo na si Chiska. Tumahimik ka, Harvey. Di ka kasali dito. Relasyon namin to. Amin. Kaming dalawa. At akin ang babaeng sinasayaw mo. Halos sugurin niya si Harvey. Ilang beses ko ba yun ipapaalala sa'yo? Baka naman gusto mo pang basagin ko ang mukha mo para lang may maalala ka, ha? Sumugod si Hector at agad siyang inawat ni Coco. Chill, Hector. Hindi ko siya inaagaw sa'yo. Alright? Ako ang humila sa kanya. Otas ko. Tumingin si Hector sa akin at nanliit ang mga mata niya. Bakit Chiska? Namutla siya. Kinunot ko ang noo ko at isa-isa silang tiningnan. Si Abby, Coco, Kati, lahat ng naroon bago ako tumalikod at umalis sa court. Uuwi ako. Magtatricycle ako kung wala si Teddy sa labas. Wala akong pakialam kung gabi na. Wala akong paki basta uuwi ako. Chiska! Sinundan pa ako ng bruto habang naglalakad ako sa soccer field. Mas madali kasing makakalabas ng school kung di mo susundin ang pathway. Sandali lang. Narinig kong pumiyok ang boses niya. Napapikit ako at may hangin na kumurot sa puso ko. Chiska, mali yung iniisip mo. Anya, hindi ko ma-explain kung ano yung naramdaman ko. Kung nagagalak ba ako o naiinis palalo. Chiska! Hinawakan niya ang braso ko. Agad kong binawi iyon at hinarap siya. Bitawan mo ako! Huwag mo akong hawakan gamit ang kamay mong nakahawak kay Kati kanina. Nakakunot ang noon niya at hinihingal. Hindi ko siya hinawakan dahil gusto ko siya. What? Anong tawag mo sa hindi mo pagsipot sa akin? Ha? Ang sarap niyang suntukin. Gusto ko siyang suntukin sa sobrang inis, pero nanghihina ako sa mga mata niyang nagniningning dahil sa full moon sa langit. Ganito kasi yon. Tinalikuran ko na siya agad. Chiska Alde! Sigaw niya. Tumakbo na ako. Tumakbo na rin siya. Nakita ko ang sasakyan nila sa labas. Lumiko ako at tumakbo palayo. Hector, anong nangyayari? Narinig kong bumukas ang sasakyan ni Hector at lumabas ang boses ni Mang Elias. Ako na po ang bahala. Text ko lang po kayo mamaya. Dahil sa pag-uusap nila ngayon ay mas lalo pa akong nakalayo. Hindi ko alam na mabilis pala akong tumakbo. Siguro adrenaline rush ang sumapi sa akin at agad akong nakababa. Mahahaba ang takong ng estilitos ko, ngunit di ko iyon alintana. Madalas naman akong magsuot ng mga ganito sa Maynila, kaya madali lang sa akin. Sigaw ni Hector. Ewan ko kung bakit basta nagpatuloy ako sa pagtakbo. Francisca de la Merced! Tawag niya galing sa malayo. Will you stop running, please? Hiningal na ako at nagpahinga ng kunti. Nakababa na ako at natatanaw ko na ang sintro. Dito ako muntik nang na-hold up noon, nang biglang sumulpot si Hector. At kitang-kita ko ang pagsayo ng buntot sa buhok niya noon. Umayos ako sa pagtayo at tatakbo na naman sana nang bigla niya akong hinikit. Halika nga dito! Sabi niya sabay higit sa akin, papunta sa matalahib na daan, papunta sa gazebo. Bitawan mo ako, I hit you! Namuo ang luha ko, para akong baliw. Galit ako pero kinikiliti ang puso ko dahil sa ginagawa niya. Baliw na yata talaga ako. Ano ba ang nangyayari sa sistema ko? May atrasyo sa sayo, Chiska. For God's sake, huwag kang kiligin. Makinig ka nga, sigaw niya. Nagpumiglas ako kaya mabilis niya akong hinila at nilagay sa bisig niya. Ibaba mo ako! Amoy na amoy ko ang pabango niya at kitang-kita ko ang gwapo niyang mukha dahil sa ilaw ng full moon. I freaking hate you! Sigaw ko.
Talaga? Bakit? Nag-alab ulit ang galit ko dahil sa pakul niyang tanong. Hindi mo ako sinipot. Pinili mo si Kate. Nag-holding hands kayong dalawa. Ano ha? Di pa ba sapat na ebidensya yon? Di ko na kailangan makitang naghalikan kayong dalawa para lang masabi na may something sa inyo. Oo talaga? Sarkastiko niyang sinabi. Napakawalang hiya mo, Hector de la Merced. Nagsisisi ako at sinagot kita. Dapat nung una pa lang ay bastid ka na. Padarag niya akong binagsak sa upuan ng gazebo. Natahimik ako. Kinulong niya ako sa bisig niya. Nakahawak ang magkabilang kamay sa upuan ko. Kahit anong suntok ko sa braso niya ay hindi siya natitinag. Kung binastid mo ako, di pa rin kita titigilan. Alam mo naman yun, di ba? Parang nanunuya niyang hinahanap ang tingin ko. Hinahanap ang labi ko habang pani ang ilag ko sa mukha niya. Buwisit ka. Magsama kayo ni Kate. Oh, bakit? Ayoko nga. Ikaw ang gusto kong makasama. Kahit kailan, kahit galit ako, di ko sasabihin sa iyong gusto kong magsama kayo ni Harvey o kahit sinong lalaki. Buwisit, wala akong paki sa'yo. Gusto ko nang umuwi. Shh, galit ka lang. Pabulong niyang sinabi sa tainga ko. Sinapak ko siya pero umilag siya. Sarap mo palang magsilos. Humalakhak pa siya. Sinapak ko ulit. Tangina mo. Dami mong mura. Humalakhak ulit siya. Nagtindigan ang balahibo ko. Nang hina na ako ng tuluyan. Kalma ka na? Tanong niyang marahan. I hate you. Nang hihina kong sinabi. Namatay ang lolo ni Kate. Dinaanan muna namin bago ako pupunta sa inyo. Hindi ako nag-charge ng phone kasi alam kong wala yung gamit dahil magkikita naman tayo. Di ko alam na malulubat na pala talaga ako at natagalan ako sa kanila. Nag-igting ang bagang niya. Damn, the most wonderful sight in Alegria is right here with me. Nag-iwas ako ng tingin. Paalis na ako nang bigla niya akong niyakap. Umiyak siya sa akin. Nangungulila siya sa lulo niya. Kinagat ko ang labi ko. Nagtapat siya. Bigla niyang sinabi, mahal niya daw ako. Tang na, di mo alam, manhid mo. Hindi, alam ko, pero wala akong magagawa para sa kanya dahil isa lang ang mahal ko. Nagurumentado ang puso ko pero ngumuwi ako sa sinabi niya, bula. At wasak na wasak siya kasi patay na ang lolo niya at pinatay ko pa ang damdamin niya. Nakiusap siyang samahan ko muna siya sandali. Ayoko kasi alam kong naghihintay ka na. Sumama siya sa akin. Pero nang dumating ako sa bahay niyo, wala ka na raw. Pumunta ka pa? Ilit ka na. Anong akala mo sa akin? Waiting shed? Kayang maghintay? Hindi, Hector. Kung wala ka, iiwan kita. Otas ko. Nag-igting ulit ang bagang niya. Bawiin mo ang sinabi mo. Ayoko. Ayoko rin sa sinabi mo, Alde. Bawiin mo. Anya. Ayoko sabi. Yun ang totoo. Tsaka nag-holding hands pa kayo. Umirap ako. Papasok kami ng court. Nang umiyak ulit siya. Hinawakan niya ang kamay ko. Anong gusto mo? Balibagin ko iyon kahit na alam mong namatayan siya? Hindi ko alam. Hindi ko alam na namatayan siya, alright? Now you know. Bawiin mo na ang sinabi mo. Ayoko pa rin. Tinagilid niya ang ulo niya at binulong ng mas marahan. Bawiin mo, Chiska. Gusto ko yung naghihintay ka sa pagdating ko. Yung inaabangan mo ako. Bulong niya. Kumalabog na ang puso ko nang nararamdaman ko na ang nagsasalitahan niyang labi sa labi ko. Yung di mo ako iiwan. Yung ako lang yung inaasahan mong dumating. Gusto kong ganun tayong dalawa. Gusto kong ganun ka sa akin. Dahil ako, hindi ko na alam
Para akong makakapatay ng tao tuwing nakikita kang nahuhumaling sa iba. You have to do something about this, Chiska. Hector, di ko na natapos ang daing ko dahil marahan niya ng hinalika ng labi ko. Dahan-dahan at paunti-unting paglalim. Bawat galaw ng kanyang labi at ulo ay napapasinghap ako. Hinawakan ng daliri niya ang baba ko habang ako naman ay wala sa sariling pinasadahan ng haplos ang buhok niya. Dumapo ang isang kamay niya sa dibdib ko habang ang isa ay nakahawak na sa mukha ko. Mahal na mahal kita at ayaw ko nang bigla ka nalang nawawala sa akin. Makinig ka muna. We have to let this work. Kahit mukhang mababaliw ako pag nawala ka. Nanghina ako ng tuluyan. Hector. Napadaing ako ng unti-unti niyang hinaplos ang dibdib ko sa tila ng damit ko. Ang ganda-ganda mo talaga. Sa sobrang paghanga ko sa iyo, gusto na kitang maging akin. Bulong niya. Halos mapatalon ako sa bawat alon ng kanyang halik at haplos. Hector, mahal din kita kahit na inis ako sa iyo ngayong gabi. Pinaiyak mo ako. I'm sorry. Anya at pinaulunan ulit ako ng halik. Unti-unti kong naramdaman ang pagguhubad niya ng kanyang itim na kot. Ang gwapo niya ngayon. Sayang at sa sobrang inis ko kanina, halos bigwasan ko siya. Tumigil siya sa paghalik. Nakaawang ang bibig ko at nakatingin sa labi niya. Naghihintay pa ako ng mga halik niya. Hey! Anya. Pero bago pa siya nagsalita, ay hinalikan ko na siya. Bumagsak kaming dalawa sa sahig ng gazebo. Nahigaan niya ang kot niya. Lumalim ang halikan namin, lalo na nang naramdaman ko ang kami niyang hinahawi ang strap ng dress ko. Hector, ungol na lang ang tumakas sa bibig ko. Chiska, mura niya sa ungol ko. Naramdaman ko na ang kami niyang hinahawi ang bra ko at hinahaplos ang dibdib ko. Mabilis ngunit marahan. His touch were gentle and smooth. Bumaba ang isang kamay niya sa palda ng dress ko at bahagyang hinaplos ang gitna ng hita ko habang pinagbabahagi niya ang magkabilang binti ko. Nagmura pa ulit siya at tumigil siya sa paghalik. Tiningnan niya ako ng mabuti. Kinagat ko ang labi ko at hinawakan ko ang long sleeve niyang pulo na tanging dahilan kung bakit hindi ko pa naaaninag ang burning abs niya. Niluwagan niya ang necktie. Habang ginagawa niya iyon, ay unti-unti kong tinanggal ang butones ng kanyang pulo. Is this it? Am I ready to do this with him? Sa isang taon namin ni Clark ay walang nangyari. Kay Hector ay isang araw pa lang, ganito na agad. This is all too fast. Do you love me, Chiska? Tanong niya. Yes. Otas ko at tuluyan niya nang tinanggal ang polo niya. Good, cause I'm really madly smitten. Inatake niya ng uhaw na halik ang labi ko. His kisses were illegal kasi masyado na itong nakakalasing at nakakaadik. Tumungo ang isang kamay niya sa gitna ng hita ko at halos pumilipit ako sa nararamdaman ko. His touch were gentle and tingling. Nahihiya ako sa reaksyon ng katawan ko sa ginagawa niya sa akin. Damn, will you marry me, Chiska? Willing ka bang maging Dila Merced? Willing ka bang maging asawa ko kahit bata pa lang tayo? Tanong niya habang ginagawa niya iyon. Nawala na ako sa wisyo ko. Hindi na ako makasagot ng mabuti. I just want to kiss him and run my fingers on his tight burning abs. Iyon ang ginawa ko, kaya ang isang kamay niya ang tumanggal ng kanyang sinturon. Is Hector, Dila Merced na ako kung ganon. Halos padaing kong sinabi iyon. Mabilis niyang hinawi ang panty ko nang nakita ko na ang kanya. Oh my gosh, this is really happening with Hector Dila Merced. Marahan at maingat siya sa ginawa niya.
Pumikit ako sa sobrang sakit na naramdaman. Halos umayaw ako. Halos matadtad ang labi ko sa kakakagat ko. But I want him to own me because I love him so much. Overflowing ang pagmamahal ko sa kanya at hindi ako makakahanap ng salita. Kaya sa ganitong paraan ko ipapadama sa kanya. Halos naiyak ako sa sobrang sakit. Damn! Kagat-kagat ko ang labi ko. Alam kong hindi pa nalalahat kasi inuunti-unti niya pa pero ang sakit na nun. Hector! Halos tumili ako sa sakit. Holy! Natigilan siya sa nakita niya sa white polo. Bakit? Napatanong ako kasi namutla siya. Nakita ko ang pagkabasag ng virginity ko. Ang ebidensya na siya ang nakauna. Nandoon sa puting polo niya. Will stop. Anya. No, sigaw ko. Nilingon niya ako. Chiska, you are bleeding. Umiling ako at hinalikan siya. Hinaplos ko ang katawan niya at pinasadahan ng haplos ang kanyang buhok. I love you, Francisca. Mahal na mahal kita kaya wag mo nang uulitin yon. Wag mo na akong iwan ulit. Mababaliw ako pag nangyari yon. I love you alright and we'll marry each other. Humiga ulit ako nang gumapang ang kamay niya sa dibdib ko. I love you so much, Hector de la Merced.